Yan, welcome back to my channel guys. So ngayon nasa Holiday Inn naman tayo. Yan, so pasok na tayo sa room tour. Yay! So Robinson's Galleria na Holiday Inn, di ba guys? Tingnan natin kung okay. Paglayo eh. Ayan, parang maze. Di ba, parang maze. Ayan. So, ito na yung room namin. Ako rin bukas na. Yan, come in guys. Yan, pasok tayo. So, una nyo makikita. Siyempre. Bed. Bed. Lambot. Lambot ng bed. Tapos, ito. Dito naman kayo pwede. Mag-dinner kayo or lunch. Mag-relax na kayo. Diba? Kasama niyo yung partner niyo. Yun siya. Yung lang nakakatakot pala pag baka muna nakaupo. Ayan. Tapos, syempre, telephone as usual. Ito yung maganda. Yung overlooking na Ortigas. Overlooking na Ortigas. So, tomorrow morning pakita ko rin. And dito, medyo madilim. Ayan, pero overlooking siya. Yan. So, dito na tayo. Siyempre, merong flat screen TV. Yan. Wala namang laman. Walang laman. Chinek lang namin. Kasi ito, yung office, table, and chair. Yeah. Tapos meron pa. Hindi ko alam kung paano i-on to. Kaya basta nag-on yan. Tingnan ko pa mamaya. Yan. Siyempre, mirror. Mirror. Gusto ko may mirror. Yan yung luggage namin. Tapos, yan. As usual, diba? Meron naman. Ito. Airpot. Tapos, yan. Yung mga coffee. And, yan, sugar and everything. Tapos, siyempre, water. Tapos ito yung personal ref niya. Hindi pa naka-on. Ayan. Tingnan natin yung... Ayan. Tapos... yung... Biscuit. Ano? Welcome cookie. Ay! Yun! Meron pala silang kasi Christmas. So, meron silang welcome cookies. Yay! Sarap! Yan. Merry Christmas. Kainin namin mamaya. So, tig-isa kami. Tapos, tingnan natin to. Ito. Kailangan to, syempre. Yung kabayo. Iron board. Tsaka yung plancha. Iron. Diba? Lalabas nyo lang yan. Then dito naman sa susunod. Ayan. Siyempre, safety deposit box. And ito yung di mabunot. Di mabunot. Ito yung ano to, diba? Flashlight. O hindi ba? Hindi pala. Hindi ko mabunot eh. At siyempre yung hanger and sleeper. Tapos ito na. So, ito na yung bathroom. Ayan. Soak. Soak. Ayan. Ayan na. Mga toiletries. And toilet. Ay, ito gusto ko. Ito gusto ko lagi. Ayan. Bathtub. Woo! Bathtub. Tapos yan. Tapos shower. Ito yung shower niya. Ayan. May towel doon. Yun na! Tingnan lang, ito lang yung napansin ko. Yung bathtub, hindi overlooking na glass. Ayan. So, tingin ko, wala yung favorite ko na bathroom. Wala. As in, wala. Wala. Favorite ko pa naman sa hotel yung may bathroom. Wala eh. Hanapin. Wala. Yun. So, yun yung room tour natin. Pero, ito yung premium room, deluxe room ng yan, Holiday Inn, Robinson's Galleria. So, book na.
via Agoda. Ayan, oh. Ito yung price. Yes! Woo! Yan. Tomorrow or later, yan, pakita naman namin yung swimming pool tsaka gym. Yan, yung gym nila 24 hours. Yan, swimming pool until 6 a.m. to 8 p.m. So, later guys. Yan guys, so ngayon, gym naman kami. So, not sure kung pwede yung camera sa loob. So, ito yung gym nila. So, dapat mag-gym pa tayo syempre. Yan, go. Gym na kami. Yes! Guys, so ito na yung gym nila. Kompleto naman sila sa equipment. So, kita nyo naman. Kaya mag-start na ako. Yan yung weights sa likod. Kaya na yung bubuhatin ko. Okay. Guys, so meron pa pala sila yung pwede dito Zumba or aerobics. Yan, so ganun siya. So bukod sa complete equipments, yan, meron pang pwede rin dance studio actually, yeah. Pero mostly as a Zumba yata. So yun yung gym nila guys. Yan guys, so meron din mga merchandise. So anytime fitness pala yun. Yan, plus yung awards. Yan guys, so after the gym, katapat lang niya, ito yung swimming pool naman. Tingnan natin. Oh guys. Pasok na. So ito na yung pool. Papakita ko lang na kasi. Dito ka na lang. Ayan. So, ayan yung pool nila. Ayan yung linis pa, diba? Ayan guys, so take ko pag-relax muna kami dito. Ayan, relax muna. Yes! Ayan, 2 feet pool. Tapos yun yung 4 feet. Yun. Ayan guys, so mag-swimming na kayo. Ready na kami. Yun. So, tapos na linisin. So, ayan, swimming na. Woo! And guys, so tingnan yung tiles nila, di ba? Si Nemo. Tapos ito si yan, talikod tayo. Alam ko Patrick ba? Yan, kilala to nung ano ko eh. Pamangkin ko. Kasi character siya dito. Si SpongeBob. Yan, matutuwa si pamangkin dyan. Tapos ito yung ewan ko sino to, turtle. Tapos ito pa isang and guys, di namin kinaya yung lamig. Yan, siguro later na lang. Tanghaling tapat or hapon. Yan, siguro. Yan, okay. So, balik na kami sa room. Guys, so as promised, the next day na to. So, tapos na kami mag-gym at syempre mag-swimming. Hindi naman nag-swimming. Ayan, ito na yung view. Ayan. Di ba? Ang ganda. Oh, view of Ortigas. So, still in Holiday Inn.
Manila, Galleria, Robinson's Galleria. So, sulit naman yung pagstay dito. Nagustuhan namin syempre yung room. Tapos yung okay naman yung gym tsaka yung pool nila. Yun, ang mga comment ko lang talaga, walang bathrobe. Yung lagi yung nahanap ko sa sa hotel. Tapos, yan, okay naman yung view. So, mag-book na kayo via Agoda. Agoda. So, ito yung price. Special effects. So, yun lang guys. So, till next time. So, cut it out. Bye! Yan guys. So, maganda dito kasi may access siya sa mall. Yan. So, makakapunta kayo kagad sa Robinson's Galleria. So, sa 3rd floor and 4th floor, may entrance and exit siya. Yan. Pupunta doon. Okay? Yun yung nagustuhan ko dito.